Kamamalapang Jesus, mahal. Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, ang Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kaya't ang lahat po ay magsipaghanda. Amen. Ang mga nasa labas, magsipasok na po upang atin na pong masimulan mga minamahal ang ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamalapang Jesus. At bago po ang lahat, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay. Amen. Sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa papagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pabati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family. At maging sa ating pong mga beloved elder na kapiling po natin, sa mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa Pangasiwa po, ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobo, amen. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vice here. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, amen. At kung meron po tayong mga minamahal na mga bisita, ay welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, the end-time profitable loving God. Kabalikan po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Purihin po ating pong pinakamamahal na Jesus. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, mga minamahal, amen. Ang dakilang araw, ang ipinagkaloob sa atin na ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. Sinasabi po, mga minamahal, na aklat po ng Hebreo 10:25 na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen? Ito po ang kabilin-bilinan po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, na huwag po nating pababayaan ating pong pagkakatipon, na lagi po tayong dumalo sa ating pong pananambahan. Amen? Lalong-lalo na po ngayon, mga minamahal, na ating namamalas na malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Kaya't mga minamahal, tayo po mga minamahal ay lalong magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Ating ipagtrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen? At sinasabi po ng aklat ng awit 133:1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkasama sa pagkakaisa. Amen? Yung atin po palang pagkakatipon, mga minamahal, ito po ay nakabubuti sa atin at nagbibigay ng kaligayahan sa bawat isa sa atin. Sapagkat, mga minamahal, amen, aklat ng awit 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen? Sapagkat sa ating pong pagkakatipon, sa ating pong pag-aawitan ng mga kalawit na awitin, amen, ang dakilang ang banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Jesus, ito po ay bumababa, maminamahal, at kanyang ibinubuhos sa atin ang kanyang matamis at banal na presensya. Ito po ay nakabubuti sa atin at nagbibigay ng kagalakan sa ating mga puso. Kaya isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus, sapagkat napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Sa kanyang dakilang kahabagan sa bawat isa sa atin, sa kanyang kagandaang loob na ipinagkaloob sa atin, tayo po ay laging magpapasalamat. Kaya sinasabi po, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Pinagaling ating mga karamdaman, nilinis ang mga ketong,
nilutas ating mga problema, binuo ang wasak na pamilya, tahanan, binigyan ng kalutasan lahat ng mga problema, binigyan ng kagalakan ang mga may malulungkot na puso, kapayapaan, ang puso't isipan. Kaya sinasabi, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sapagkat wala po tayong maigaganti sa mahal na Panginoon. Hindi po natin kayang bayaran ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sinasabi po, ating pasasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon, amen, sa pamamagitan ng mga papuring awitin, amen, pagpalakpak ng mga kamay, pag-indak, pagsayaw ng mga kalangit na awitin, mga minamahal, amen, sa pamamagitan lamang nito, mga minamahal, ng mga bagay na ito, ating maipaabot ang ating taus-pusong pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bago tayo umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, na ito po yung ating pong unang isasagawa, ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat po ay hinihiling na tumayo, itaas dalawang kamay, at tayo po'y sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin ang patnubay at paggabay na ating dakilang Diyos, na tayo po ay samahan sa araw nito. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, kami po ay lubos nagpupuri ng papasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami po, mahal na Panginoon, ay nagpapakumbaba, hallelujah, lumalapit sa iyong banal na paanan, hallelujah, humihingi ng kapatawaran sa lahat po na aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong idinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanila pong buong sangbahayan, o mahal na Panginoon. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patotoo na iahayag ng mga pinagpalang mga anak sa papuring awitin, na iaalay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit mula sa pinagpalang kupunan, beloved Jesus Finest Generation Choir, at sa pagbibigay namin kayo sa pumbahagi tandog, susi ng pagpapala, higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Sa amin po mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, parating mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, umalapay Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, malapay Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamalapay Jesucristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of our dearest Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Atin na pong ibinibigay ang mong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pagunahan sa ating pong mga joyful song. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa pangunguna sa ating MC. At bago tayo magpatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangal para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon, sa ating dakilang Diyos na buhay. At ang hindi pinapabot ng aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lilis Almeida, and their beloved children, grandchildren, children sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders nating kasama, pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyir, katuwang kanilang beloved daughter at divines, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Sus. Bagay sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ang pinapabot ng
mapagpalang hapon sa ating lahat. Kung namang oras sa inyo. So oras ito, tayo ay darako sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Tayo muna imawit ng isang malumaning na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Ang puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Ang puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapat mo walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for.
just how to say thank you. There is Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There is Jesus. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much. There is Jesus. What a wonderful way to say thank you, man. There is Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There is Jesus. When it counted all my blessings, and they named them one by one. So many things, I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new song. Just walking with Him makes me feel like He's victor. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. With the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Praise the Lord. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. With the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. More today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. With the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Si Kristo lang ang buhay ko magpagkailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid,
masakit man ang sugat, dulot ng kahapon. Di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya, mahal niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapon, pagod ngang puso, isip ay litong-litong. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, hallelujah. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be in living sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, a lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a tear until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, a lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a tear until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go.
change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. Great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, he's my brother, he's my King. Love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at his feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I sure will repeat. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin, na ng mundong malilim. Praise the Lord! Tatakban ko ba hindi pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakban ko ba hindi pagliliwanagin, sa gitna ng mundong malilim. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang munting ilaw
pagliliwanagin, tatakpan ko ba hindi, pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, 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 let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine. Glory! This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, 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 let it shine. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. And there's a whole lot of people going home. Praise the Lord! There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Put your hand on the head of the man who still the waters. Put your hand on the head of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Put your hand on the head of the man who still the waters. Put your hand on the head of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, praise the Lord, puri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya.
tunog ng gitara, awitin sa saliw ng alpatlira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay pumili. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglan. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa saliw ng alpatlira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglan. Purihin sa tunog ng gitara, awitin sa saliw ng alpatlira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Glory! May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad.
lamang ang lapitan. Ang Diyos nating mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Bible says when it went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. It's like the Bible, it's like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul. It's like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul. When he went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. It's like the Bible, like the Bible, like the Bible says. This is the day, this is the day that the Lord has made, the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, He's a coming King of Jesus Christ our Lord. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. Oh, Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Victory is victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all for me. Victory is victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah.
precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord Jesus Christ. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord Jesus Christ. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Oh, how I love the name, oh, how I love the name, how I love the name of my Lord Jesus Christ. Oh, how I love the name, oh, how I love the name, how I love the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord Jesus Christ. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. There is Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord Jesus Christ. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over
us sing and praise the Lord. Let us sing and praise the Lord. Let us sing and praise the Lord. Let us dance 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 and praise the Lord. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Kristo. May kagalakan sa aking puso. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Ah, Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your ears, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let's clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your ears, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Jesus at dito nagtatapos sa ating pag-awitin sa joyful songs na lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at tayo na may darako sa ating kasunod na pagpupuri sa pag-awitin naman natin ng mga solemn songs at habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes na akinihiling na tayong lahat ay muli sama-sama nalangin upang tayo samahan patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus, ang dala ng beloved Pastor Waldes Almeida. Maraming salamat sa pagpala pinagkalama sa amin sa hapong ito upang sama-sama ka naming mapapurihan, malulhatin mas mapasalamat sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat sa lakas ng kasugan buhay taglay ng bawat sa amin. Bawa ka magpatuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat. Ay nagpapakumaba, lumalapit sa impaanan, nagsusumamo, nagsisisisang kami na sumpungan sa aming mapagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang, ito may sa isip, salita sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng ibang negosyo mag sa krus ng Kalbaryo, patuloy namin dalangin, mapaso sa aming pagpupuri sa hapong ito sa pamamagitan naman ng mga solemn songs, aming hinihiling, minsan ng Panginoong paggabay. Samahan mo kami, aming nagilang Diyos, langisan, ang mga papuring awitin namin iali para lamang sa iyo. Kumilos ka sa aming kalagitnaan ng pagpupurit, iyong tanggapin ng walhati ang mga papuring awitin namin iali para lamang sa iyo, aming kamapalugdan at aming nadalangin sa aming kapatiran. Naghahanda pa lamang sa oras ito, ikaw maprovide sa kanilang gagamiting pamasahe sakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak para tingin, ipadako ng malhating dasing bahay sumbahan, Luzon, Visayas, Mindanao, bagay sa iyong banal sa bayang dagat, pagpalay mo sa man, dakilang kapangyarihan. Bigyan mo kami ng kagalakan, Santo Espiritu, ibus mo sa aming kalagitnaan ng pagpupuri, puspuso mo kaming lahat ng iyong napakatamis at malapasensya sa dala ng beloved Pastor Waldes Almeida, amin ang nangin ng katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalas natin sila sa way lahat. Itinatabi mo demonyo gawa ng kaway mga balakid at lang sa aming pagpupuri, lumayas ka sa pangskason in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal sa mga solemn songs. Tayo pangunahan na ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Patuloy po tayo magpupuri mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Uyaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Hindi ang gumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Kayaan o kaalaman, hindi karangalan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala,
Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasam. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon. You are forever in my life. You see me through the season. Cover me with your hands and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry an everlasting God.
forever in my life. You steer me through the seasons, cover me with your hands, and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'll carry an everlasting arms. You'll never let me go through it all. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. Oh, hallelujah. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'll carry an everlasting arms. You'll never let me go through it all. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya at habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya na't habang sa buhay ko'y sapat, di man karami
Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y pinag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala sa biyaya ng habag. Buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumay. Naroon siya't tumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala sa biyaya ng habag. Buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at tumbay. Naroon siya't tumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Ang Diyos ay
nagmamahal. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga taong nalalayo sa Kanya'y nawawagli. Bakit di mo subukan ngayon sa Kanya'y lumapit? Siya sa'yo'y naghihintay. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus. Lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila. Pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Taglay mo may kabiguan, sakit o mga karamdaman, magagawa niya lunasan. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus. Lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila. Pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Mula nang ikaw ay aking tanggapin, naging bahagi ka na itong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, puso ko ay laging masaya. Tunay ngang pag-ibig mo'y wagas at totoo, hindi nagbabago at hindi naglalaho. Mananatili to hanggang sa wakas nitong mundo, Panginoon. Sadyang kay buti mo, Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito.
katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit minsan ako'y lumalayo sa'yo, minsa'y natarapa itong buhay ko. Ngunit kailanman di mo ako iniwan. Ang awa mo'y laging nakalaan. Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakila at tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Mula nang ikaw ay aking tanggapin, naging bahagi ka na nitong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, puso ko ay laging masaya. Tunay ngang pag-ibig mo'y wagas at totoo, hindi nagbabago at hindi naglalaho. Mananatili ito hanggang sa wakas nitong mundo, Panginoon. Sadyang kay buti mo, Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang binibili ang puso mo. Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Mula sa putik ako'y tinango, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawit. Diyos ngayon at kailan pa man, dakilaan iyong kabutihan. Ang buhay ko'y kalakasan, sa'yo lamang
ilalaan bilang isang pag-aalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong pagkaari. Diyos, buong pagpapakumbabang aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Inasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Inasamba kita, pinupuri kita. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Mula sa putik ako'y tinago, nilisan at tinago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan habang ako'y nabubuhay. Ito'y taglay, labi ko'y sambing ang papuri. Ang puso ko'y umaawit. Diyos, ngayon at kailan pa man, dakilan iyong kabutihan. Ang buhay ko'y kalakasan, sa iyo lamang ilalaan bilang isang pag-aalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos, buong pagpapakumbabang aking sinasambit. Inasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig mo sa'kin. Mula ngayon at kailanman, pupurihin at sasambahin
kita. Wala nang iba sa puso ko at isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi ba't sa'yo ko lang matatagpuan kaligtasan at buhay na walang hanggan? Ikaw lamang ang kailangan, hindi mo ko iiwan magpakailanman. Ang buhay may kahulugan, sa piling mo'y may kapayapaan. Wala nang iba sa puso ko at isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi ba't sa'yo ko lang matatagpuan kaligtasan at buhay na walang hanggan? Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig mo sa'kin. Mula ngayon at kailanman, pupurihin, sasambahin kita. Wala nang iba sa puso ko at isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi ba't sa'yo ko lang matatagpuan kaligtasan at buhay na walang hanggan? Nang kita'y di pa nakikilala na Panginoon ng buhay ko, nadaramang lagi ay kalungkutan at kabiguan, hirap at dusa. Nang ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat sa buhay ko. Ika'y tinanggap kong Panginoon at tagapagligtas ng buhay ko. Jesus, ito ang aking hawin, ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking hawin, ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama,
aking dumating. Ako'y hindi mo pababayaan. Ikaw lamang lagi ang pupurihin, sasambahin magpakailan pa man. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mo lagi tatanuma. Dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama. Ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama. Dakila ka, O Diyos, purihin ka. Subok man sa akin dumating, ako'y hindi mo pababayaan. Ikaw lamang lagi ang pupurihin, sasambahin magpakailan pa man. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama. Dakila ka, O Diyos, purihin ka. O Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama. Dakila ka, O Diyos, purihin ka. Dakila ka, O Diyos, purihin ka. Dakila ka, O Diyos, purihin ka. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day where there is Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus is sweeter than the day before. I
I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. Just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Through storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. I live for Jesus day after day. I live for there is Jesus. Oh, come what may, Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for there is Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, that will I bless Thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto Thy name. I lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. I lift my hands up unto Thy name. Ako'y kay Jesus araw-araw. Amen, hallelujah. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang Kanyang Espiritu ang patubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, anywhere He leads I'll go. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, Ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba
wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y taglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging nagmamalas ko. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Down from His glory, ever-living story, my God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own He's a stranger, a man of soul, there's an agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of the Lord Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name
head over heels in love with Him. Oh, He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I've fallen head over heels in love with Him. I get beside myself just thinking how it is that a king would really love someone like this. And just to know that He is mine and I am His makes me want to live my life who all can see. I'm falling head over heels in love with Jesus. Hallelujah. Falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. Behold, I give you power to tread upon serpent and scorpion and over all the power of the enemy. And nothing shall by enemies hurt you. And I will never, never desert you. For Lord, I am with you forever and ever. And if you say, be now we move and be cast, it will obey you. If you have the faith of a mustard seed, you got all the faith you need. Walk along with that King. You can do anything if you have the faith of a little child. And in my name shall demons flee, the deaf will hear and the blind will see, and you shall speak the tongues of angels. And from your mouth I shall bring prophecy. You shall be like a water tree. The power of God shall be in your ministry. And I will draw all men to me. And if you say, be thou removed and be cast, it will obey you. If you have the faith of the mustard seed, you got all the faith you need. Walk along with the King. You can do anything if you have the faith of a little child. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen, hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. All of me bubbling up inside. Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah.
soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Glory to God. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tunay mga minamahal na napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan lamang ng ating beloved na ordained preacher, aking pinapaabot ang dubling paggalang na may kasamang pagmamahal at pag-ibig sa ating huling propeta sa ating kapanahonan, ng ating beloved evangelist pastor Wildis Rada Almeida at maging sa buong beloved Almeida children at sa mga turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, and of course maging sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatiran, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, sa ating mga beloved visitors. Kung mayroon po tayong bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maging sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat mula sa iba't ibang bahagi ng bansa Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa iba yung dagat at manatili lamang kayo dyan kung anuman ang iyong mga panalangin sa ating dakilang Diyos. Yan ay katutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At muli po, welcome po kayo sa ating Wednesday Midweek Worship upang ating purihin, sambahin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Na ang patotong ito ay talagang patotoo ng ating dakilang Diyos upang sa bawat isa sa atin na makarinig mga minamahal, ito ay talagang pagpapala na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay. Amen. Praise the Lord. At ang sabi nga po dito sa aklat ng awit ng kapitulo 50 ng talatay 23, ang sabi nga po dito, ang naghahandog ng haing pasasalamat ay lumuluwalhati sa akin at sa kanya na nag-aayos ng kanyang pakikipag-usap, aking ipakikita ang pagliligtas ng Diyos. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo ay maghahain ng pasasalamat sa ating dakilang Diyos na sa pamamagitan ng ating pasasalamat, mga minamahal, ating niluluwalhati ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating pong pinaghahanda po ang ating mga kapatid na talagang pinagpalang sila ang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At atin pong pinaghahanda po ang ating mga beloved kapatiran, ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved sister Arlinda Resuelio at ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Romel Moranti at ang panghuli po ang ating beloved sister Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. Sila mga minamahal, ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at ating mainam na pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa ating mga beloved kapatid na magpapasalamat sa araw na ito, although maigsi ang ating oras, ating
ipasalamatan yung mga puntos, yung mga major na ginawang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. At ating formal na pong buksan ang pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Arlinda Resuelio. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. Ganon din po sa buong Almeida family, sa ating pong beloved at pastoral workers, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat kong minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamahal na Panginoon sa hapon na ito upang dakilain sa rewain ng mga kamanghamanghang nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, na yun po aking mahal na asawa ang nanasipon, minamahal, na siya po ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan, minamahal. Na noon po, minamahal, wala po akong paniniwala sa gawain na ito, minamahal. Subalit sa kanyang panalangin na walang tigil na panalangin po, minamahal, ako'y naakay niya dito sa ating banal na gawain upang makumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal. At andyan din, minamahal, sa aking pong paghatid at pagsundo, minamahal, aking pong napapakinggang ang banal na salita dyan sa labas, minamahal. At yan din ang isang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, mga hindi kaaya-ayang lugar sa aking pinupuntahan, minamahal, mga bisyo nung araw, minamahal. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na mayroon pong Diyos na naggagabay po sa ating minamahal na sa ating pong pagtanda po, minamahal. Tayo po ay nakakapagpanalangin ng mahusay, minamahal, sa ating buhay, minamahal. Andiyan, minamahal, nung araw, minamahal, luya na sa aking pong buhay, minamahal, na hindi ko sukat akalain na pangyayari, minamahal, na ako po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sa sakyan tricycle noon, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain nung taon na yon, minamahal. Na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, sabi po niya sa aking likuran, minamahal, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na yon, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yon, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na yan na kaligtasan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, sa amin pong barangay, minamahal, hindi ko rin sukat akalain na pangyayari, minamahal. Insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na iyon, minamahal. Kaya napakalaging pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa kaligtasan na yan na pinagkaloob po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa araw-araw kong pamumuhay na kalakasan na ipinagkakalob niya, mga minamahal. Andyan din, minamahal, hallelujah, na nakarang araw po, minamahal, dahil po nagbakasyon po yung alabuans ng aking beloved na asawa, minamahal. Andyan na sila po ay nag-usap-usap, minamahal, tungkol po sa kanilang mga real property, minamahal, na ito ay hindi po nila nagkaunawaan sa isa't isa, minamahal. Andyan din, minamahal, na ako rin po nalungkot, minamahal,
dahil po sa mamanahin po ng aking mahal na asawa sa kanyang parte po minamahal, ay hindi rin po nila maunawaan minamahal yung hati-hatian minamahal. Subalit aking pinapanalangin po minamahal na sila'y magkatugma-tugma sa kanilang pag-uusap po minamahal. Kahapon po minamahal, sila po nagkaunawaan po minamahal dahil aking pinapanalangin minamahal na ito po ay tuwid yung kanilang paghati-hatian minamahal. Andiyan minamahal na ito ay natugunan po ng ating pinakamapinoon na sila po ay nagkaunawaan po minamahal na sa kanilang paghati-hatian sa kanilang property po minamahal. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamapinoon na mayroon pong tumutugon sa ating panalangin po sa ating buhay minamahal. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamapinoon na sa mga bagay na pinagkakalob niya sa araw-araw na mga pinansyal, physical at higit sa parang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang pinagpalang buhay na patutuo na tunay na talagang grabe ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating beloved kapatid na talagang siya kanyang buhay talagang nariyan na ang talagang mapapahamak na nandyan yung mga masasamang loob, ngunit purihin ang ating dakilang Diyos na tunay ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya ang mag-iingat sa bawat isa sa atin dahil ang sinabi ng aklat ng awit ng Kapitulo 34 ng talataya 7, ang sabi nga po dito mga minamahal, ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng nangatatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila. Amen. Yan ang mga anghel ng Panginoon, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na lahat pala tayo na nangatatakot sa ating dakilang Diyos, ipapadala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang mga anghel sa ating buhay na sila ang mag-iingat sa ating buhay at ilalayo tayo sa lahat ng kapahamakan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pagkikinig ng buhay at pinagpalang patutuo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Arlinda Resuelio. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating pinakamamahal na at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved na San Pastor na si Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Mga minamahal, ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa aking mahal na anak na bunso. Nakaraang linggo po mga minamahal, sobrang namamaga po yung kanyang kamay na umabot na po halos sa kanyang kilikili mga minamahal. Kaya bilang magulang po mga minamahal at tao, mga minamahal talagang sobrang, ako din po kinakabahan mga minamahal. Andyan po yung pagsumamo namin lagi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pagalingin po mga minamahal yung kamay ng aking mahal na anak mga minamahal. Andyan po mga minamahal na yung beloved husband ko po mga minamahal, bagamat hindi po pa po siya kasi nakakakilala sa ating banal na gawain. Andyan po mga minamahal na lagi niya sinasabi na dalhin ko po sa hospital mga minamahal. Mga minamahal, andyan po talaga mga minamahal na kahit ayaw po namin mag-ina mga minamahal, wala po kami magagawa dahil andyan po talaga mga minamahal talagang ipinagpilitan niya mga minamahal na dalhin ko sa hospital yung aking mahal na anak. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal dinala ko po siya mga minamahal sa dako po ng BMU. Andyan pa mga minamahal, hindi na po kami pinalabas dahil yung
kamay ng aking mahal na anak. Andyan po talaga na medyo maselan na po yung lagay ng kamay niya, mga minamahal. Andyan mga minamahal na may posibilidad na yung isang kamay niya mamatay daw po, mga minamahal, at hindi na talaga gumana pag hindi naagapan, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na kami po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na pag-ingatan ng aking mahal na anak. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Pinagaling ang kanyang sugat, mga minamahal. Hallelujah, Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ganon din po, mga minamahal, sa pagkakalob niya ng trabaho sa aking mahal na anak na panganay. Andyan po, mga minamahal, na sa panahon natin ngayon, mga minamahal, talagang bawat apply mo sa isang kumpanya, hinahanapan po tayo ng vaccination card. Pag hindi ka nagpa-vaccine, talagang hindi ka po tanggap, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, nagsumama po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Napagkaluban po ng trabaho yung aking mahal na anak, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, ipinagkaluban po natin pinakamamahal na Panginoong Isus yung trabaho. Work from home, mga minamahal, at hindi po hinanapan ng vaccination card. Hallelujah. Kaya lubos-lubos po namin pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon ang mga pagpapalang yan, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, pasalamatan ko po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus sa akin. Taong 2014, mga minamahal, nag-apply po ako papuntang Hong Kong, mga minamahal. At sa hindi inaasahan, napunta po ako sa mga minamahal sa masasabi kong hindi mabait na employer, mga minamahal, dahil siyang naging dahilan ng aking pagkakasakit, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus dahil nakauwi po ako ng maayos dito sa dako ng Pilipinas, Praise mga the Lord. minamahal. Hallelujah. Sa kabila po, mga minamahal, ng aking dinaramdam na talagang hindi. Pagdating ko po dito, mga minamahal, talagang hindi, ramdam ko po sa sarili ko na talagang hindi na po ako okay, mga minamahal. Ngunit ako po ay napatuloy na nagsusumamo, humingi ng tulong at habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus na mapaglabanan ko, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na lumipas po yung mga araw. Andyan po nagiging violente po ako, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na walang tigil ang panalangin ng ating mga ang ating mga pastoral workers sa aking agarang paggaling, maging ang aking mga mahal sa buhay, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, after 2 weeks, mga minamahal, andyan po pinagkalupo na ating pinakamamahal na Panginoon sa aking karamdaman, mga hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, na kami po ay nagpapasalamat. Bagamat andyan ang mga pag-uusig ng aking mga labwa, ay mga in-laws, mga minamahal, ang aking beloved husband. Ngunit, mga minamahal, sa patuloy at napagdalo, paghingi ng tulong at habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, andyan po, mga minamahal, na unti-unti pong nawala yung pang-uusig nila sa amin. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na tunay na ang salita ng ating dakilang Diyos na pag tayo pala ay inuusig, ang sabi ng ating dakilang Diyos na mapapalad kung kayo ay inuusig dahil sa inyo ang kaharian ng Diyos. Amen. Kaya sa ating buhay, pag dumarating yung mga bagay na yan, isipin natin yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romel Moranti. At sundan po siya ng ating beloved sister Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy E. Almeida, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers. At sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran, magandang hapon na po sa inyong lahat. Hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus
na ako na naman po ay nabigyan po ng gintong pagkakataon upang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At unang-una po, ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagbabago po sa aking buhay na dati po akong lasinggero sa amin. At sa tuwing kami po ay mag-aaway po kami ng aking mahal na asawa ko po ay nandiyan po ang mga hindi kaaya-aya sa aking ginagawa sa harapan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil mayroon po akong katrabaho na nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng pinakabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa walang sawa pong pag-share po sa akin, at hindi na rin po ito nagtagal ay ako na rin po ay nagpadumalo at nagpabautismo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maraming salamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago at sa pagbabago sa aking buhay at sa mga hindi kaaya-ayang mga gawa. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganoon din po, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon nung ako po ay namumroblema po nung kabuhanan na po ng aking mahal na asawa ko po na ngunit aking naisip na ako po ay manalangin, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na iyon po ay ginagawa ko po sa tuwing ako po ay hallelujah, ako po ay mayroong pong oras at sa tuwing wala po akong ginagawa, ako po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At talagang pinangatawanan ko po talaga na hindi po ako pabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po na ang pinakamamahal na Panginoong Hesus ay pinagkalooban po ako ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Alam niyo po mga minamahal, yung aking 13-month pay na hindi ko na po inaasahan makuha po iyon dahil wala pa yung aking resignation ko po doon sa aking pinagtrabahoan ko po ay hallelujah, ay hindi po yun pinirmahan. Ngunit yun po yung hinahanap ng aking coordinator upang makuha ko po yung aking 13-month pay. Ngunit ito po ay pinagkatiwala ko na lamang po sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, kayo na po ang bahala kung ano po ang mahal na Panginoon. Ngunit tunay nga po na ang pinakamamahal na Panginoong Hesus, habang ako po ay nagtatrabaho po ay lumapit po, pinuntahan po ako ng aking mahal na asawa ko. Ang sabi niya, punta ka raw sa bayan, doon sa tapat ng Unitap, at magkikita kayo ng coordinator mo at ibibigay na yung 13-month mo. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil iyon po ay nakuha ko po ng walhati at iyon po yung aking ginastos sa panganganak po ng aking mahal na asawa ko po. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Nung una po ay talagang napakahirap pong umabsent doon po sa aking pinagtatrabahuan ko po dahil ito po ay hallelujah, hawak nila po yung aming oras. Sa tuwing absent ako ay makaka-absent po ako, ngunit sa ibang pagkakataon na naman po ay hindi na po, tatanungin na po kung ano po ang ginagawa ko po. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon dahil iyon po ay hallelujah, ay 3 beses na po ako nakakadalo sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. At yun rin po, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aking mga mahal ko sa buhay at ganoon na rin po sa akin. At hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating Panginoong Hesus po lamang po. Amen po. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas na at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na talagang ang Diyos ay talagang nariyan ang kanyang patuloy na pag-iingat at kanyang patuloy na biyaya. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin pong na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. In
praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, paglulahati, tangi sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Nagpapabot po ako ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wilder Estrada Almeida. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral nating minamahal na Assistant Pastor Lina sa Almeida. Bumabati din po ako sa buong Almeida Children. Nagpapabot din po ng pagbati sa ating pong mga beloved elders at workers, sa ating pong kapiling, sa ating pong beloved ordained preacher, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po datihan, isa po mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon pong ito na muli ko po siya mapasalamatan sa mga kabutihan na pong ginawa sa aking buhay. Diyan po, minamahal na bago ko po makilala ating mahal na Panginoon Jesus sa ating pong banal na gawain, mula po sanggol po ako hanggang mag-high school po ako, isa din po ako sa may karamdamang asma. Minamahal na andyan ang pagpapahirap po sa akin, lalo na po sa akin pong pag-aaral, andyan ang madalas sa pagliban po sa klase, may mga bagay na nalilimitahan po ako na hindi ko po nagagawa dahil po sa akin pong karamdaman. Andyan po, minamahal na dahil lagi po ako inaatake po noon, andyan po na meron din po sarili po nebulizer, andyan na lagi-lagi po siyang nagagamit, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, sa kagustuhan po namin makatamo ng kagalingan. Kami po na aking pong beloved mama, andyan na pumupunta po kami sa mga espesyalista, mga doktor, mga minamahal, naghahanap ng kagalingan. Andyan po na nireresetahan po kami, ngunit yung kagalingan po is pansamantala lamang, hanggang sa nababalik na naman po sa susunod. Andyan po may namahal na hanggang po sa isang araw, andyan po na dumating po ang dakilang kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Nakilala po namin siya dito po sa ating pong banal na gawain. Andyan po mami na mahal, nagpabautismo po kami sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon. At nagpatuloy po kami sa pagdalo at sa unadala ng ating pong beloved Honorable Pastor Wilder Estrada Almeida. Kabalikat po na ating pong mga minamahal na manggagawa, yung karamdaman po naming asma. Ito po yung lubos ang pinagaling na ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Mula po nung araw po na yun hanggang po sa mga oras po na to, hindi ko na po ulit nagamit yung nebulizer ko dahil andyan ang kagalingan na pinagkalob na ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw. Nandiyan po na patuloy niya pong ipino-provide amin po mga pangangailangan sa pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin po at sa aking pong buong pamilya. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang material, physical, financial, lalo dikit po pagpapalang spiritual na bagamat po hindi po karapat dapat sa dakilang kahabagan lamang na ating pinakamamahal na Panginoon, patuloy na ginagawang karapat dapat nagagamit sa kanyang banal na gawain bilang isang mga awit, kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, paglulahati, tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Jemima Benitez, tunay mga minamahal na talagang mula sa pagkabata, talagang nariyan na yung karamdaman na asma at mayroon pang talagang ginagamit na nebulizer, pumunta sa iba't ibang mga manggagamot, espesyalista, ngunit yung karamdaman na yon ay hindi mapagaling. Ngunit ang ating beloved kapatid nung mapadako dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang ating beloved kapatid, yung kanyang asma, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil ang ating dakilang Diyos ang nangako sa bawat isa sa atin. Jeremiah chapter 33 verse 6 na siya ang magdadala, siya ang magbibigay ng kagalingan at kagamutan sa lahat ng ating karamdaman. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At
tunay na talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay. Amen. Praise the Lord. At dyan na po natatapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At tayo na po ay dadako sa papuring awit ng ating mga beloved mga awit. At inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo. At habang naghahanda ang ating mga beloved choir, tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. The joy of my salvation, and renew a spirit within me. Sa pusong tapat, ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng damdamin. Sa pusong tapat, ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong maalisin. Ang Espiritong Banal pagharin. Banal na tulog ang iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. At ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Lord,
Jesus, there's Jesus. We worship you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, tayo ba'y panandaliang dumalang, makibugnay sa daw pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah, it's just a prayer away. Tayo ba lahat, mga minamahal, tumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamamahal, humingi ng kapatawaran. Hallelujah, manalangin tayo. Dakilang Diyos sa baba. Talasas mo't nababatid, maging kaibuturan ng aming mga puso. Wala Panginoon, madalas ka namin nasasak. Aming nabibigating yung Santo Espiritu. Have mercy on us. Patawarin mo po kami, Panginoon. Huwag mo namang tignan ang mga karamihan ito. Bagkos ang aming mga puso. Taos pusong nagsisisi sa mga oras na ito, Panginoon. Humingi ng iyong kahabagan sa paggalad ng padala namin naman magulang sa iyo. Kasama ng aming mga minamahal na mamanggagawa. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
As your hearts to fill with joy, lift your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him sadness, give Him all your years to pay, and you enter into life in Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamahal pa ni Jesus. The giver of all things. Hindi nagkakait na pinakamainam na bagay para sa kanya. Hallelujah. Napakasarap alay na mapapuring awitin natin pinakamamahal. Umawit pa tayo. Samantalahin po natin ang pagkakataon ito habang nasa kalagitnaan ang banal na presensya ng Panginoon. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Come and feel your love. Jesus. Oh, Jesus. Come and feel your love. Jesus.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. God bless you, beloved finest choir. Purihin natin ang pinakamamahalang Panginoon. Pumalakpak pa tayo sa ating pinakamamahalang Panginoon. Yung masigabong palakpak para sa buhay na Diyos. Purihin natin ang pinakamamahalang Panginoon. Maraming salamat sa ating pinakamamahalang Panginoon Jesus Kristo. Walang sapat na kataga na ating pong mabanggit, mga minamahal ko. Hallelujah. Pang maipabot ang ating pong taus-pusong pasasalamat sa ating pinakamamahalang Panginoon na kailanman hindi tayo binibigo. Amen? Amen? At yung kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu minsan para ating naramdaman ngayon pong araw na ito, mga minamahal ko, bagamat kumpara sa mga ibang mga minamahal ko, hallelujah, ibang kumbaga mga minamahal ko, araw ng gawain, medyo kakaunti ang bilang ng Wednesday service, pero hindi kailanman nagkulang ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos. At tayo po mga minamahal ko, susunod sa kasunod na bahagi na ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag po patungkol sa kahalagahan ng pagbibigay. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Muli nating palakpakan ating pong pinakamamahal na Panginoon. Huwag tayong manghinawa, huwag tayong magsawa, mga minamahal ko, hallelujah, sa napakabait na Diyos. Amen? Para tuloy-tuloy ang pagpapala, mga minamahal ko, tuloy-tuloy din dapat ang ating pong pagpapalakpak. Mga minamahal ko, hallelujah, pagtataas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay aking pong pinapaabot sa man of God, sa huling propeta na ating pinakamamahalang Panginoon, nariyan ang ating pong beloved evangelist Will Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating pong beloved Mama Dir. Ang kanilang mga aral at turo, mga minamahal ko, hallelujah, ay tumimo na sa ating pong mga puso. At nariyan ang kanilang pong mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong minamahal na mga magulang sa malang Panginoon. Kasama yung kanila pong mga itinilagang mga pastoral workers na tayo po pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak. At sa lahat ng ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. At sa inyo po, aking po may iniibig ng mga kapatid sa malang Panginoon. Of course, sa ating po mga regular subscribers via Facebook live streaming at sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tayo po napapanood sa iba't ibang dako ng mundo. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. At kaugnay sa ating pagpapaliwanag, ang sabi nga, habang patuloy tayong nakakatanggap ng mga blessings mula sa malang Panginoon, ay ganoon din dapat, mga minamahal ko, ang pagbibigay ay nagpapatuloy na proseso. Amen po ba? Amen. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, ito nga po mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang, kumbaga, habang umiinog ang mundo, mga minamahal ko, hallelujah, habang may pagbibigay, ay patuloy din tayong tumatanggap. Amen? It's a continuous cycle na sinasabi. Powerful dynamics of receiving and giving. Yan po mga minamahal ko, hallelujah. Kaya naman, sinabi ng aklat ng Genesis, kabanatang 8, ang talatay 22, while the earth remaineth, seed time and harvest, and cold and heat, and summer and winter, and day and night shall not cease. Samantalang ang lupa ay lumalagi, ay hindi maglilikat ang paghahasik at pag-aani, at ang lamig at init, at ang tag-araw at tag-ginaw, at ang araw at gabi. So malinaw lamang na sinasabi, mga minamahal ko, ng ating mong binasang talata, na mga minamahal ko, habang patuloy tayong naghahasik, ay patuloy din naman tayong aani. Hindi naman pwede, mga minamahal ko, na tayo po'y mag-aani na lamang nang hindi nagtatanim. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Iba po, mga minamahal ko, ang sitwasyon ng ating po mga minamahal na manggagawa na full-time.
Amen? Na talagang in the vineyard sa ubasan naman ng Panginoon, in the vineyard of the Lord. So mga minamahal ko, habang patuloy tayo naghahasik, amen? Ang sabi nga mga minamahal, sigurado na tayo rin po iaani. At ang sabi, malinaw na sinabi ng talatang ating pong binasa, hindi lamang mga minamahal ko, hallelujah, hindi namimili ng panahon ang pagbibigay. May mga thinking kasi na ang pagbibigay sa kanila mga minamahal ko ay seasonal, conditional na tinatawag, na kapag sa panahon lamang ng kasaganaan. Pero pagdating sa panahon ng pagsubok, ng kasalatan, mga minamahal ko, nagpapa-exempt sila, which is hindi dapat. Amen? Dahil mga minamahal ko, ang sabi nga sa panahon ng kasalatan, sa panahon na kung ikaw mga minamahal ko ay dumaranas ng pinansyal na pagsubok, doon mas lalong nalulugod ng mga Panginoon. If you keep on, mga minamahal ko, hallelujah, talagang following, mga minamahal ko, God's, mga minamahal, will, pagdating sa pagbibigay. Likas na sa tao, mga minamahal ko, hallelujah, kapag makapalang bulsa, makapalang laman ng wallet, talagang todo ang pagbibigay. Pero kapag mga minamahal ko, hallelujah, may kasalatan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, saka na, wag na. Krisis ako ngayon. Pero hindi yun ang sinasabi, mga minamahal ko. Sabi nga, tag-init man o tag-araw, taglamig man o tag-init, day and night, winter or summer, giving shall not cease. Hindi raw, mga minamahal ko, hihinto ang pagbibigay sapagkat kapag hihinto ang pagbibigay, hihinto rin ang pagtanggap. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Sa mga minamahal ko, nabanggit nung nakaraang Sunday, bakit nga ba special mention ni Apostol Pablo ang mga Macedonian Christians? Bakit he personally attested to their willingness even beyond their means? Ang sabi nga mga minamahal ko, kahit hindi po nila kaya, hindi po sila nagpa-exempt. Ang sabi nga nila mga minamahal ko, hallelujah, talagang willing kami na makabahagi. Kahit na talagang kami nagdarahop, ang sinasabi mga minamahal ko ng mga iglesia ng Macedonia. Ang sabi nga rito mga minamahal ko, 2 Corinthians, 2 Korinto, kabanatang 8, talatay 2 at 3. Ang sabi rito mga minamahal ko, kung paanong sa maraming pagsubok sa kapigatian, ang kasaganaan ng kanilang katuwaan at ang kanilang malapis na karukhaan ay sumasagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. At ito na yung patotoo mismo ni Apostol Pablo. Sapagat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatotoo ako at igit pa sa kanilang kaya ay nagsiabuloy sila sa sariling kalooban. Palakpakan po natin ating pinakamamahalang Panginoon. Kapag ehemplo, role model ang pag-uusapan, meron tayong pagbabasihan. Amen? Ito palang mga iglesia ng Macedonia, nasubok na nung araw pa. At tayo rin naman, mga minamahal ko, ay nasubok nung dumating ang panahon ng itong ating kasalukuyang kinakaharap na pandemya. Di ba nasubok ang ating katapatan? Ang daming nawalan ng trabaho. Ang daming mga minamahal ko, hallelujah, na talagang nahinto ang kanilang padala mula abroad sapagkat kung may pandemic dito, kaya nga pandemic, global epidemya, mga minamahal ko, kumbaga worldwide, mga walang exempted, lahat ng mga nasyones, mga minamahal ko, mga bansa ay naapektuhan. We have heard, mga minamahal ko, ng mga OFWs doon sa Saudi na talagang nangangalakal na lamang sapagkat nahinto ang kanilang trabaho. Wala silang maipadalang remittances sa kanilang mga loved ones dito sa Pilipinas. Pero mga minamahal ko, dito nasubok ang katapatan ng mga anak ng Diyos. Na kahit pa mga minamahal ko, hallelujah, mahirap ang buhay, life became harder and more challenging, mga minamahal ko, ay hindi pa rin nagbago ang kanilang katapatan. Kaya naman mga minamahal ko, in an unlikely manner, in an unexpected situation, mga minamahal, kumilos ang kapangyarihan ng Diyos. Ganon, mga mas gusto ng mahal na Panginoon na talagang, kumbaga mga hindi mo inaasahan,
na habang may crisis, mga minamahal ko, patutunayan ng Diyos that is such a powerful God, Almighty God, Sovereign God, mga minamahal, na kaya niyang gawin ang lahat, mga minamahal ko, na kaya niyang palitawin, mga minamahal ko, hallelujah, ang batis sa gitna ng disyerto. Amen? Ibig sabihin lamang, walang imposible sa mga Panginoon. Kaya nga, dream come true. Yung mga ibang nagpapatotoo, kung kailan nagkaroon ng pandemya, saka kami naka-acquire ng house and ano? Lahat. Palakpakan po natin ang pinakamamalang Panginoon. Hindi po biro yan, mga minamahal. Ang dami pa rin mga Pilipinong walang bahay ngayon. Diyan nga, mga minamahal ko sa naapektuhan, mga minamahal ko ng kalamidad. Ang dami pa rin nakatira sa mga makeshift, mga minamahal ko na tilon, tolda. Kung may nasisilungan tayong yero ngayon, palakpakan natin ang pinakamamalapan, maswerte pa rin tayo. Kumakain tayo ng 3 times a day. Pero ang dami po, mga minamahal ko, na talagang nagpapalipas ng pagkain sapagkat wala nga silang kaya. Nagdarahop, naghihirap. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang patuloy tayo sa paghahasik, patuloy tayo sa pagbibigay para patuloy din tayong tumanggap. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Malit man yan, mga minamahal ko, na halaga, basta't nasa pamantay ng mahal Panginoon. Amen? Yan pa rin ay kalulugdan ng Diyos. Malaki ngang halaga pero wala sa standard. Halimbawa, mga minamahal ko, hallelujah, 100,000 ang laki-laki, pero ang binigay mo lang 5,000. Amen? Wala nga. Wala pa rin sa mga minamahal, hindi man lang nakapasa doon sa 10%. Diba? Ang 20% ng 100,000 ay 20K, pero ang binigay mo lamang ay 5%, mga minamahal ko, 5,000, hindi nga nakapasa. So mga minamahal ko, hallelujah. Samantalag yung mga minamahal ko, hallelujah, 100 na binigay ng iyong mahal kapatid. Amen? Kumpara sa 5,000, ang laki ng diferensya. Pero ang pinagkuhanan niya, mga minamahal ko ng 100, mga minamahal ko, ay 500 pesos. So nakapasya sa doon sa 20%. Amen? Amen? Doon mga minamahal ko, nagkakaroon mga minamahal ko, hallelujah. Sinong mas kalulugdan ng malang Panginoon? Yung 5,000 o yung 100? Kung nakikinig kayo mga minamahal ko, yung 100, kahit na maliit na halaga, pero pumasa sa pamantay ng malang Panginoon, which is 20%. Kung nag-200 pa siya, 300 na lamang natira sa kanya, mas lalong imumultiply ng malang Panginoon. Yung 5,000, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat wala nga sa pamantayan. I don't expect na i-multiply yan ng mahal Panginoon. Kaya nagtataka tayo, ang laki naman ng binigay ko, Brother Noel, 5,000. Pero kasi ang pagpapalo mo, mahal kapatid, 100,000. Amen? Kinurutan mo lang ng kaunti. Ang dami pa rin natira sa bulsa mo, 95,000. Okay na yan, 5,000 malaki na. Mga minamahal ko, hallelujah. Pagbalik-balik ta rin mo man, mga tuwiran ka man, mga minamahal ko, hallelujah, hindi yan papasa sa mahal Panginoon. So alam na po natin yan. Lahat po ng nakaunawa, magsabi ng praise the Lord. Hindi ko na pakakahabaan pa sapagkat, mga minamahal ko, limitado ang oras. Amen? Amen? Alam na po natin, mga minamahal ko, basta't nakapasa sa standard ng mahal Panginoon, a minimum of 20%, but much better kung lalagpas tayo doon sa minimum. Amen? Mas maganda, mas lagpas, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, talagang bintahi sa atin. Kapag minultiply yan ng 10, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang malaki ang ating multiplikan, mga minamahal ko, sapagkat pinasobrahan nga natin, hindi lamang 20%, kundi 30%, mga minamahal ko, mas malaki ang ating pong tatanggapin. Amen? Ang nag-ahasik ng sagana ay aani naman ng sagana. Subalit doon naman sa nag-ahasik ng kakaunti. Mga minamahal ko, hallelujah, ng maliit na mga minamahal ko na, kumbaga, sukat, mga minamahal ng tinatamnan. Alam po natin yan. Amen? Kung sa isang hektarya, ay aani ka ng marami. Kung sa isang span lamang, mga minamahal ko, hallelujah, ng yung
sakahan. Huwag kang umaaasa, mga minamahal ko, na aanin ka ng 120 kavans na palay. Imposible yan. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal po. Naunawaan na po natin, mga minamahal ko, pero ang dami po nakakaunawa na talagang hindi pa rin sumusunod. So patunayan natin sa mahal na Panginoon, hallelujah, na talagang naunawaan natin dito sa isip, naunawaan natin sa puso, mga minamahal ko, at kapag mga minamahal ko, hallelujah, puso at isip ang nagsama, mga minamahal ko, that will come out via an action. Amen? Hindi lamang natin sinasalita, kundi mga minamahal ko, hallelujah, pinatutunayan natin sa gawa sa pamamagitan ng ating pong katapatan. Pumalakpak ang mga matatapat na mga anak ng Diyos. Narito po ating pong beloved Brother Deo Rodriguez para ipanalangin, mga minamahal ko, ang ating pong pagkakalaob upang ito po'y masaganang basbasan ng ating pong buhay at mapagpaalang Diyos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved Elder Noel Berganza. Tayo po'y manalangin ng mahal. Opo, mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Sa unang dalangin namin, beloved Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Kami po yung nagpapasalamat, mahal na Panginoon. Hallelujah.